Wait, day? Tikbalang! Baka tikbalang ka! Inyo mayo da ito'y antiyo dito eh. Gusto ti mayan nyo, ta siya ti kalalaingan nga albularyo. Dito ayan tayo. Ayun eh, oh. Ito'y bakit sigurado ayaman da dito eh. Tipat-tapat tayo, ayaman da. Oh, sige, kitain tayo bro. Sika, nga mga ayam ti dito eh, nga babae. Tumberik ka ta, tungtong ta. Oh. Nya ka? Takan? Nya ka? Tao ba ito? Tao? Tao? Haan? Sumumbat ka! Parigatan ka! Parigatan ka! Hindi ka sumumbat! Tao? Tao ito? Tao? Ang kukulang? Ang kukulang ka? Haan? Haan? Banlamay? Haan? Nya nga ikarod! Di! Sumumbat ka! Engkanto! Hindi ka sumumbat ta! Parigatan ka! Oh! Engkanto ka? Bunggang ka? Engkanto? Nya, engkanto ka, no, engkanto ka. Sumumbat ko! No, engkanto ka, nya ka. Kapray? Haan? Hanga, kapray? Wait day? Wait day? Ang kaya wait day? Ang sisay? Kapray! Hindi ka sumumbat! Ang sisay? Ang kaya ang sisay? Ang sisay? Oh, ang kaya ang sisay? Haan? Bunggang ka! Bunggang ka ka? Kita mo dito! Nagsaw ka! Umami ka! Anya ka! Tao ba to? Ingganto ba to? Batay? Ingganto? Ni! Ulit ay! Nya tamagay! Nya ka! Ansisit ka? Haan? Tigit! Di ka sumumpat ta! Parigatan ka! Ha? Kapre! Wait ni day? Haan? Tikbalang! Baka tikbalang ka! Anya ka ganda talaga! Sumumpat ka! Ba't di sumumpat? Ha? Di ka talaga sumumpat? Ni, talaga sumumpat ha? Sige, parigatan ka nga talaga. Sige, ganan yung ano saya, tingnan yung ano saya, talaga papanawan tayo dito eh. Sino man ti mga ayam dito yan, tiyaw. Oh, masino ka man, ng mga ayam. Ha? Pumanaw ka, dito yung babae, paimbagam, kaya saksakitan. Sige. Oh, nabadimi. Katam, lagi dyan saksakitan na. Katam ta, talaga nga, parigatan ka. Sige, katam. Sige, panasan mo namin. Sige. Oh, sige, katam. Ding iyamin na nanon niya ka. Kahit nga umamin, noon niya ka, no, tao, kanton, bagay, ayaw. Sige, katam mamin. Ding kahit nga aminin, ha.